What's up sa inyo mga bagang? May laway pa yun. It's a wonderful day. It's a wonderful night. Everything's wonderful. Hindi na ako nakapag-post ng sobrang tagal na. Kasi kung ano na naman na nagagawa ko sa buhay. Nag-vlog. Ito, minsan na lang. Nagagawa ko ngayon yung video, photography, gaming, streaming. Please do like, follow, and subscribe. And share mo rin sa mga... Your road, you know. What? Your road. Share mo rin sa mga friends mo yung malupit kong page. It's facebook.com/humblegaming. Pero yun na nga siguro ang dami ko kasing gustong gawin para malaman ko saan ba yung pinaka-outlet ng activity ko. Yun nga, medyo nawala ako tuloy dito sa vlogging. So, yeah. I'll try my best to think of certain materials pa rin para ma-post dito. And makita naman ng mga malulupit kong audience. Eh, yun na nga. For today's episode, sinabi ko nga po sa inyo na mag-unbox tayo ng mga toys, ng mga figures ko na na-collect before and until today. Unahin natin yung mga halos bago. Nakokyutan kasi ako dito, kaya sobrang ganda talaga na i-collect. Alam mo yun, para kunwari na-stress ka, tapos makikita mo, medyo na-appreciate mo yung cuteness nila. So with that, shoutout ulit si Kaizen Gaming TV. Siya yung nag-influence sa akin ng stream. Siya rin nag-influence sa akin ng Funko Pop. Oh my God! Wow! Anyways, simulan na natin mag-unbox. Wow! Who's that Pokemon? Rar! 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 Squirtle! Squirtle, Squirtle, Squirtle. Squirtle. Narinig niyo yun? Ayun, may tunog po. Ay, ito na. Timuti ko na ina-unbox. Ayan, kinagandahan pala dito. Meron na kagad siyang plastic cover din. Protector ang tawag natin dyan. Para hindi yung mga dust sa loob ng box. Uy, Squirtle, makakalabas ka na dyan. お前はもう死んでいる。何? Yan yung likod ng box. Diba? Ang cute. Ito yung buo na. Sa top, yung number lang niya. Ay, wala pa na number. Ito pa sa harap yun. It's 504. Okay. Parang Charmander yun. Basta. Oh, di ba? Na-unbox na natin siya. And what can I say? It's very cute. And parang ang delicate ng color niya. Gagasgas mo, parang masisira na siya. Anyways, bibigyan ko na lang to ng konting montage para makilala nyo lalo at makita nyo lalo si Squirtle. And brief background lang kung paano ko to nakuha. Hindi ko to binili, actually. So, ang nangyari noon, December, nagkaroon kami ng Christmas party sa family namin. Hanggang sa nakita ko to. Hanggang sa, yun nga, tapos nakita ko sa Lazada. Sabi, Lazada ba o Shopee? I don't know. So, yun na lang. Ganito, halos ganito rin naman yung price eh. So, yun ang nakuha ko. And, dyan muna tayo magtatapos. I hope you enjoy the montage. I hope you enjoy the video. Please do like, share, and subscribe. And stay humble and happy.